So hello everyone, welcome back to my channel and to my vlog, John Lee TV and the house again po. So ngayon guys, piplex ko lang for today's video ang ating Airflex 12 powered built-in amplifier. No need na ng amplifier. I-sound check natin ng via Bluetooth po. So ayan, samahan nyo ko guys. So, powered by Johnson. So ayan mga ka-Johnson dyan, mga ka-Rockstone and ka-Sounds Industry. Ang ating sa sound check guys is ang ating audio is cellphone lang guys, cellphone lang. So ayan, via Bluetooth guys. Ayan. Yan lang. Ayan. So nga punta tayo ng back panel niya. Ito ano pala guys, ano to, wooden na guys din. Ayan, napakaangas guys, siguro sa ibang ano to, ibang brand ng ating powered kumbaga active na speakers is hindi pa siya wooden, kumbaga ano na siya, wood na yung ating Airflex 12. 1000 watts siya guys. Then ayan, music guys. Ayan, ito yung music. Then dito yung ano kanya input, naka Bluetooth tayo guys. Ayan siya, aux, Bluetooth guys. Ayan, naka Bluetooth tayo. So ayan na siya guys. Lakasan natin ng konti para music volume. Ayan, ayan siya guys. Lagyan natin sa 8. Yan ang ating powered by Johnson. Ayun siya guys. Remix ano ang ating music. Guys, so unahan natin to guys. Sinound check ko lang siya guys in via Bluetooth guys. So loud and clear naman guys. Gamit lang kayo ng headset or earpod para ma-appreciate nyo po ang kanyang audio signal or quality ng via Bluetooth po. So ayan. So naibigay nyo itong for today's video and to my vlog today. Ayan. Huwag kalimutan i-subscribe, like and share po. Then pakita na rin po yung ating all bell button para updated po kayo sa aking mga susunod na i-upload na video. So thank you so much for watching. May share pala Johnson World Electronics and Johnson Pro and Jones Sounds and Lights Rental. So thank you so much for watching and God bless to everyone.